channel. So for today, gagawa tayo ng very easy 2-ingredient chocolate ice cream. But before we proceed with the procedure, I'd like to say thank you to all of you guys who keep on supporting me because we just hit 1.3 million views on one of my videos. So thank you so much. Okay, so keep on subscribing and let's start. Step natin guys is we need to transfer our Kremdensada dito sa lalagyanan natin. Okay? Kailangan chilled siya. Step is, ibibit natin yung Kremdensada until ma-double yung size niya or mag-expand siya or dumami. So, for our third step, sasalain natin yung cocoa powder natin. Then, diretso na siya dito sa ating Kremdensada na binit natin kanina for about 10 to 15 minutes. So, using spatula, haluin na natin yung ating 2 ingredients, which is the Kremdensada and the cocoa powder na ating sinala rin kanina. So, after nating haluin yung 2 ingredients natin, gamitin ulit natin yung ating electric mixer. Then, i-mix ulit natin siya or i-beat ulit natin siya. Okay, so next is ita-transfer na natin yung ating mixture dito sa ating lalagyanan. Okay guys, so ito na yung ating ice cream. Pwede na natin siyang ilagay sa ating cooler. Pero ako, lalagyan ko siya ng chocolate droplets. So, optional na lang tong chocolate droplets kung gusto nyong lagyan. Okay? Or kung ano pa yung gusto nyong ilagay na mas bet nyo, na tingin nyo mas magugustuhan ng mga kakain sa inyo. Pero ako, dahil mahilig ako sa chocolates, lalagyan ko siya ng chocolate droplets. Okay, so finish na. Pwede na natin siya ilagay sa freezer for 6 hours. chocolate ice cream. Masarap siya. Siguro
sigurado ako magugustuhan nyo to, lalo na kung may mga bata kayong kasama sa bahay. Using 2 ingredients, makakagawa na kayo ng ganitong ice cream, Kremdensada and cocoa. So, optional na lang kung maglalagay kayo ng chocolate droplets or anything that you like to add in your ice cream. Okay? So, kung may natutunan kayo sa video natin ngayon, guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell. See you next time! Bye!